sawen ang manangikul bunuat. Diyak mes payen kalet ni ayat di sa balik. Hindi kan kalain o ayat ko. Isa din mong inas kay tanala sa panagwatwap. Taawan matla itisasabihin na isa din mo kagib tagaat na kagib ko. Di pa mabasong nga awan met aramid ko. Ibalik ng kading kanya apunog day kaayat. Ipakitang kading kanya agbalitag ako ken ayat. Taayat ko awan ng tagikwa no dito ay sika. Wendyag ko bukod mo ko'y ayat ko. Isang mong inas day tanala sa panagwagwag. Taawan mata itisasabihin na isa din mo kagib tagaat na kagib ko. Di pa mabasong nga awan met aramid ko. Ibalik ng kading kanya apunog day kanya agbayagkag ako ken ayat. Taayat ko awan ng tagikwa no dito ay sika. Wendyag ko bukod mo ko'y ayat ko. Ibalik ng kading kanya apunog day kaayat. Ipakitang kading kanya agbayagkag ako ken ayat. Taayat ko awan ng tagikwa no dito ay sika. Wendyag ko bukod mo ko'y ayat ko. Hello din bangal daw yung aming kakapsat ken kakayem kada kayo kami na pong anak online si Dajing Karamdaway naimbaga pong malimyo rabi yung aming di ka Pilipinas. Agyaman na kini DJ Dungo ni Alan Cortez hindi pa nag-live na po iti 2 oras tanong sapay kini nagpuso din itangatang nagsublinom nakatulong kakapsat ken kada kayo kami na pong nga nagbuya ken nagdengeg iti live ni DJ Dungo Alan Cortez. Agyaman kami po dito yung Facebook page iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Ituloy tayo po iti agranagsan babayan ken to mo tibiyang manipot ito yung Santa Cruz, Tenerife, Spain. Kada kiti amin na po nga barbaro nga simbre kiti tayo yung Facebook page. Agyaman kami amin na po iti panagpalo yo iti daytoy na page tayo iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Thank you very much for watching. Adorsky Sales, Matotina, Claveria, Josie, Agnaray-ngay, Sagad, Drakam, Matutina, ni Mana Angelina Cortez, ni Nicole Bertran, ni Marinela Ruatos, ni Grace Mercado, ni Manang kastamat ken ni Clang Los Baños Palata, Happy Cheryl Costales Pilutin, di Manang Angelina Cortez na kami suot ka kung nanahaman ng nalabis kami. Hello to Lani Domingo.
Diyan managmetikin ni Catalina Casco, Raisin Viernes Melanie, Ingana, nagaduati, pinukawan ng kapsat, Marilyn Naron, hello sir, Edna Ladi Villanueva, mustamit iti, aldaw ni Tespi Antonio, ni Lani Domingo, ni Manang Angelina, Marilyn Corpus Tango Cardenas, Irene Reyes. Happy watching, kata kayo amin ang mga 30 nga nak-online. Kastamat kin ni Aim Bisperas. May Bisperas ko na nagaya majay hanga Aim. Happy watching, kata kayo amin na po Claudia Ulian. Good evening ko na ni Claudia. Naimbag nga, panagpipuyang Claudia, Catherine Escalon na kanto, nakawagan na kanila ni Domingo. Ay to Baptisma Maria watching from Hong Kong. Ang kayo pa'y nakatulog ka po dito Hong Kong. Ang kayo pa'y nakatulog ka po Hong Kong. Watching from Saudi Arabia, Tespi Antonio. Naimbag nga, daw mo kapsat, Tespi Antonio dito Saudi Arabia. The best quality remixes only here with DJ Vermont. The best. Kaya po ko, lukwar dati ko na. Hello to Marilyn Pagapus Tango Cardenas, Lynn Pagulayan Ortiz. Nagyaman nakpit kini Alice Aquilenia Unciano watching from Hong Kong. Hello po DJ ko na na. Lynn Pagulayan Ortiz kini Alice Aquilenia Unciano parparusa nga kuya dagitoy. Happy watching kata kayo amin apo nga kuya. Aglagi aman nakmet kini person ilakas. Yep tay manen bossing ko. Anak mapuyata mo ni Jefferson ilakas. Sito din naka-jacket ako. Naka-sweet shirt na. 32 ako nga naka-online. Kumusta kayo amin nga sa Kapada? Emma Domrique, Virgie Marana na umawit. Oh, wow. Watching from California. Hello manang Virgie Maranan umawit. Wow. Maribel Nesla for the start. Pagpapudot ka sa nalamisin dito. Naka-long sleeve up. Mukhang makikapas. Ano yung iba para kapas dati lumapit sa Pilipinas? Wanset, tatanak lang ang naka ni Alice Aquilenia Unciano. Shout out amin nga taga-Alakapan kumana ni Emma Domriquez. Hello to Wilbet Ramos, to Marimeres MJ Ajok Taiwan. Hello DJ MJ Ajok Taiwan. Hello Kapsat MJ Ajok Taiwan. Maniputa po dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Ito'y naman tibiyang agwalin na timonyo hindi tayo din nagutaway. Roderica Temporal Bell Lizardo Molina. Yaman kini ni ako MJ Ajok Putoy 1 so dahil ni madaydayaw DJ kita lawag sitinsa nador mo ang sir mo na da. Hello to Hainalin de la Cruz, Lani Domingo, Basilio Posados. Happy watching. Aria DJ ko na ni MJ Ajok Putoy 1. Aria nyo kakapsat. Hello kini Kati Labaw. Alam mo na kita'y nang ababak iti naglabas sa pong question and answer function. Kasi tapos datay sponsor isukano ti manglod ka ginga natin di pa yung naglod iti kalmang pagit ko. Bigatan.
7 nga naka-online. Hello, Joan Dumingsil. Dumingsil is still watching from Canada. Joan Dumingsil, happy watching. Mula noon hanggang gumagwapo ka, DJ ko na ni MJ Ajok, Butoy Juana po. Kalmimot, patiray o! Patiray o! Alagyaman na ako MJ Butoy Ajok, Butoy Juan. Lusot ko lang, thank you so much. So, 5. Sorry sir, okay lang ka sa datay o sponsor, ibaga ng ilod na taktak na namin ilod. Iso nga, paspasin siya nyo ako tanuhan na lang ng ilod. Siyak na mismo timang ilod dito yain. Mahal ko, happy watching mahal ko kasi di 25 apo nga na online. Talagang yaman kami apo, yaman na, taboy-buya kayo. Ame DJ, MJ Ajok, Butoy Juan, happy watching, hand metal up the message. MJ Ajok, Butoy Juan. Nicole Bertrand, thanks sir. Apay ngamin idim impa sa kanya kagitang person. Manang sa Bali na sponsor. Kasi at sponsor kay di semifinals kay ni Busco Dajay. Iso nga hangkong impa sa king ka sa Bali nga sponsor Dajay nang ipasaak. Kay uray ko barbarang ipasa load na nubigatan. Sa Bali tinang ipasaak datay sponsor ko di semifinals. Nagpatang kami ko. Kapi sir, kung nanak kayong ganata ko, nagbaling mga gatasan. Barbarang no ilod na nabigat kapsat. Dati may isang sponsor tayo di semifinals. Ada ilod na po nga 5 gasot. Nagkalungamuging ko na ni. Hello, Aisus ko na. Aisu Aser ka na. No? Dajay kapsat. Ala, 25 ako nga naka-online. Manso nyo nagsala. So, nalamis dito yan. Hello to Tarakiti Amianan Yahoo Unana. Kayo amin na po ditang ayan man nga sulitin luwang ikayan nyo. Hello to MJ Ajok, Butoy Juan. Hello ma'am, kung na nakinig Catherine Admin, Maribel S. Labon Lizardo. Good morning, kung na po ni Tarakitamianan, malumia po dito. Good afternoon. Good morning ka na kayo po dito. Madirin ni Polito Keron, apay di ka pa'y naturog muna na. Aguya pa'y sa tumaturog. Hello to Stephen Orhe, still watching from Sin. Yaman na kung nagbibuya ako. Orhe.
the mood. Dance to the music. Tina Reina. Apo ka na ko lang. Hello to Saria Rabuhos. Happy watching. No, Polito Domingo, kuna na to. Good morning, sir. Kuna na. Hello, good morning. Kada kayo amin na po. Sponsoran na Nakmantap no makaawid ak jay Pilipinas. Mayat. Uray siya kag pa-sponsora, Mike. Hello to Ma'am Nelly Watt po. O na yung mga malimyo kakapsat dita Italy. Louie Mylin, good afternoon, sir. Kunada po. Apo, nagmayat ato Carmon DJ ko na ni Saria Rabuhos. Lani Domingo kapig sa orok, siguro ni Sister Gina Balanay Bailon, Ging Catherine Escalona Cantor, ko ni Apo Lani Domingo. Itachayo. Sumala tayo na DJ, sala kayo. Good evening, ading Roderick, kini ading May. Agyaman na pwede pa nang bubuya ni Manang Angelina Cortez, sapay tagbuya mo ni Manang Virgie Viloria. Pukawan nyo dagdi ni Joki, po Stephen Orhe, ayam mo Joki, ko na yun. Madam Sir, itagder mo kami sir, kunada. Nagtawa-taw da. Hello to Stephen Ore, Perly Tagli Pemachas. Hello, sister. Okay, dahil na po di muna nga sunatang isagsagot ko kada kayo amin nga awanti lab 26 nga padwo nyo dahil ito kada kayo amin ni Saria sa Raguhos ni Ma'am Nelly Watt po. Happy watching. Kastamit kin ni Manang Angelina Cortez, ni Apo Stephen Orhe. Happy watching kada kayo amin kakabsat ken gagayem. Ayan na, datay kuanan. Medyo ito yan na putin mo na nga sunatay. Sagsagot ko kada kayo amin mga awanti labas na. Di mo amin nang damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Awalang araw, langit ay mayagap kang muli mankin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik?
sandaling dati anong saya pinipilit nalimutin. Bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Bakit ko na nasaktan kita ng labis? At sabihin ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon'y hinahanap kita? Pa rin ang nais ko. Puso ko mahirap na dayain ang isip at damdamin. Pa rin ang hanap ko. Mapapatawad ba ako? Mulit-muling susambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, ugin. Putara kitang biyanan. Hello Nicole Bertram sa Cebu Lemser no na nga to kunada. Nangato ko kapsat masapot isungkit. Tuwin ang nais ko magdama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. O pa rin ang hanap ko. Mapapatawad ba ako? Mulit-muling sasabihin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin. Ang babawi na ka ng kansyon dato, yakam mo nga nalaing. Okay, pasensya kayo na po ta. Medyo sumabit-sabit na. Napipitas datoy. Kada kayo amin na po nga OFW nga pa'y nakatulog. Dagiti bigat na po ni Tayanda. Dagiti malam bigat aldaw yu amin. Narabi, happy watching. Noong tinanggap mo ang aking pag-ibig, parang akin na ang buong daigdig. Pinanita ko sa aking mga kaibigan, ngunit nagalit ka nang iyong malaman. Ano ba talaga? Mahal mo ba ako? Bakit relasyon natin itatago? Ang nais ko sana lahat na tayong dalawa'y nagmamahalan. Bakit galit ka pag dinadalaw kita? Mas gusto mo sa labas tayo magkita. Kapag kasama ka, lagi kang bata. At para bang may kinakatakutan ka? Kasi hindi nagtagal, aking din nalaman, ikaw pala'y mayroong ibang minamahal. Aking nabalitaan, anak siya ng mayaman, at malapit na raw din kayong ikasal. Marinel Guillermo, happy watching. Ano ba talaga? Mahal mo ba ako? Bakit relasyon natin itatago? Ang nais ko sana malaman ng lahat na tayong dalawa'y nagmamahalan.
mag-isa at para bang may kinakatakutan ka. Hindi nagtagal, nalaman ikaw pala'y mayroong ibang minamahal. Yun ang dahilan bakit hello to Ma'am Gina Balanay Bailon. Happy wife. God bless you kung na nakakabsa. Dadya po, bakit galit ka? Agungot ka no pasyaran ka balayo ko nana kay kaya na nga pasyaran na jirwar kakabsat ba din na kaya nya sindam ging Catherine Escalona kantor kung nano ni Apo Gina Balanay Bailon. Dahil nagsida po di paltat. Happy watching 28 nga naka-online. Nayunan nyo pa ako gana si 50 ati viewers. Anbabot ang iyong pangarap. Anong nais sa iyong bukas? Sa buhay mo kaya'y may araw pa na sisikat upang tumanglaw sa iyong landas. Karamay mo ngayong luha at hirap. Mayroong ligaya bang magaganap? Pag-asa ay hindi tuluyan na magwawakas. Sasapit din ang tangi mong pangarap. Dahil esperansa. Esperansa kahit pa kayo ang pagsubok na nasa iyong balikat. Di maglalaon may sisikat na totohanan ng magaganap. Esperansa. Esperansa, nagiti amin nga OFW. Kayakap mo ngayon luha at hirap. Mayroong ligaya bang magaganap? Pag-asa hindi tuluyan na magwawakas. Sasapit din ang tangi mong pangarap. Esperansa kahit pa kaibigan ang pagsubok na sa iyong balikat. Di maglalaon, araw mo ay sisikat. Katotohanan bang magaganap? Esperansa kahit pa kaibigan ang pagsubok na nasa iyong balikat. Di maglalaon, araw mo ay sisikat. Katotohanan bang magaganap? Esperansa. Esperanza. Teka no, till death do us part. Esperanza. Apaw. Patasap man na po nga kantan dati may isang nga kanta ti Lucas. Till death do us part patasap to takakabsat no amo nga kansyonan. Ang anak nga to. Huwag ka malinap dito, pasensyahan nyo na po ta. Makabutot na dito eh. Okay lang, sister. Ano ni
Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo pinapansin? Kulang pa ba ang pagmamahal na alay ko sa di mo lang alam na sasaktan ako? Tinutupad ko naman ang mga pangako ko sa'yo. Kahit hirap na nga ay nagtitiis ako. Mapagbigyan ka lang, ang lahat ay inaako ko. Ngunit bakit di mo pa rin pansin ito? Ako na nga natang naglalaba, ako na rin lagi ang namamamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Inaamin ako ang iyong palda, kinukula ko pa ang pati mo at bra. Nahihirapan na ako, nagmumukha na nga akong tanong guwapo sa'yo. Namumuro ka na. Minsan naisip ko nang nagkamali ako. Bakit nga ba umibig ako sa'yo? Nasilaw ako sa angking kagandahan mo. Ngunit ang ganda mo pala'y balat kaya. Papulyaw ka nga kung maputos ka. Mainit pa ang ulo kung walang pera. Pinahihiya mo ako. Minsan binabatukan mo pa. Namit ay masungit ka. Pag nangalapin ako'y sinisiko mo pa. Ano na lang ang dapat kong gawin? Paano ko pa muling masasabing ikaw akin? Pupuyat ako sa katitimpla ng gatas ng ating anak na nag-iisa. Tagapagpalit ako ng diapers niya habang naghihilig ka. Kapag wala pang almusal sa umaga, binabato mo ako ng harinola. Di ko na yata makakaya pa. Minsan naisip kung bagin ka na kita. Wow, pero mahal kita. Pero alam mo bang namumuro ka na? Aba, lalabang ka? Sweetheart naman, di mabiro. Sige, maglalaba pa ako. Animalan. Pero ati mo anak ko nga, badamak kansong ko, kukuha na mo. Okay, kakabsat ka ni Rayem. Dahil di man na po, di para kada kayo sa kada kayo. Amin na po, Advance Merry Christmas to all of you. Hello sir, watching from Dubai ko ni Franknet John Pescador. Hello, bravo sir, ako man ang bravo. Okay doon ako gusto tayo kakasunukan ko. Para kada kayo, amin na po, sa Paskong darating. Hello to Angie Alamo. Sa Paskong darating, nais ko ikaw pa rin. Josepina Tadena, ang aking kapiling at sa mga araw pang darating, ang ibang hinihiling
Pangarap ko, ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip ay ayaw ko nang magising. Merry Christmas! Pag-ibig ko ayaw kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging lang sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, giliw, ako'y mali. Joy Tablac. Pag-ibig ko ay sa'yo kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito lang sa'yo. Glory! Hello to Glory Balyoga. Sa Paskong darating, nais ko ikaw pa rin. Yel Kabarwan ng Merry Christmas. Ang aking kapiling at sa mga araw pang darating, pag-ibig ko ayaw kahit na hindi Pasko. Ang buhay ito ay laging laan sa'yo. Ang ganda mo ay parang Yossi ka naman. Kahit na hindi Pasko. Hello, Helen Ramos de Del. Ang buhay ko ito ay laging lang sa'yo. Sa Paskong darating, sa pag-ibig ko ikaw pa rin. Ay, nalpas magaya mang kakabsat kan. Awanay na. Dahil di apo ti para kata kayo amin. Ngawan ti labas na. Oy, hoy, hoy. Dahil di man apo iti sagsagot ko kata kayo amin. Ngawan ti labas na 27. Hi sir, naglaing kang nagkanta ko na ni Glory Balyong. Gahamot, kakabsat. Trying hard. Apo to'y numutibya. Kanta, taurayhan na kanaling agkanta po. Araramidek Araramidek lang nga po para tapno maliwliwaken marayrayaw kayo amin nga OFW kas tama tapo digdi ta Pilipinas tamok nga oreno nabambanok kayo apo mas umusam kayo apo tano ma-exercise apo agitini gito yan ti ngiwat yu tiro pa yu tanong agkurot o tanong kayo bumakat ngayon sigida. Ay umusam kayo kakabsat kan kagayam. Hello to Cheryl Edrada Gabriel, happy watching. To JL Kabarwan, to Stephen ang ganda mo parang Yossi. May pilser ko na lang. Just a yellow lemon tree. I'm turning my head.
kablawang kayo, i-shout out na. Yaman na hindi pa nagbubuyan ni Manang Angelina Cortez, ni Cheryl Edrada Gabriel, ni Stephen Orhe, kasama ni Glory Balyong, ni Manang Curly Taglipay Matias, ni Franknet Jan Pescador, ni Agyaman at hindi pa nagbubuyan ni Helen Ramos Dedel, ni Kabarwan, kasama ni Manang Smetzer, kunana. Agyaman at hindi pa nagbubuyan ni Apo, ni Princess Joy Tablak ni Adbin, ni Josefina Tadina. Hi to Josefina Tadina, watching from Riyadh, ni Angie Alamo. Kasama din ni Joanne Dumingsil, ni Evelyn Florendo, ken ni Agilik nga kumatawa tapno may kapistress. Umulag kayo, gulag kayo kanong ako Pambanugyo, una ni kapituak nga Benedict Tabalans. Thank you, Yela Kabalwan. Salayo tano may kat pwede buy-buyong iyo kakapsat. TikTok kinod kakapsat. Isalayo Apol, kati remix na kay Patpa Tukara. Gyaman na kiti paragbuy-buyan ni Tara kiti amyanan na ni Benedict Tabalansa ni Apo Stephen Orhe. Ni Manang Cortez. Mag-share kayo Apo, share dan. Go, basit tayong agbuyatan, naladaw na gaminin. Awang-awanin kakapsat. Kami suot lang agmalmalam kung nani ako Stephen Orhe. Dapat kakapsat no narigat, iti trabaho yo Apo, mabambanok kayo, umusem kayo nga umusem. Ang kayag mimisuot kayo, bumaybayag unong rumigrigat nagi trabaho yo, useman nyo lang, nalpasto lang si may isang tao. Joan Dumingsil, itakder mo sir, ni Stephen Orhe, ala bira. Loading. 25 nga na ko lang, wag nyo. O dati man, kasalami dubing kami. Inawan ng pangalan ko na da. Ice, baby. Medyo narigat ako di signal tatata, medyo nakuyong ditoy. Sa danap ko sina narigat na nga masulnot. Dati signal ko ako. Makapamisuot met ni nudad dumaser lang. Pasurot na nga, ungat, tiya mo kung nananyakan, ano sa niya po. Ang kaya nasa unong tam na kayo, kung aungtan nyo mo idado, ananusan nyo lang ako ni maungtan, nagsweldo kayo tulad tapos to lang. Hello, bossing ko na niliwliw ako try out ng diya kaya dapat sa sweldo ka. Ice baby, inawan ng panganatang ko na nijuping kami. Merry Christmas sir, makapasangit media music mo itay sir, kunana. Makaisang sangit ako. Kati lang ba?
bossing ko na ni Alan. Alan, ang kapay nakaturo ko, Alan. Alan, ang kapay nakaturo ko, Alan. This is Jace. Hello, Dungo, happy watching. Alan Dungo, happy watching, Alan Dungo. Ang kapay nakaturog dito, Isabela. Ako tayo request nyo po kung kayo gusto mo po na sa tayo. Hello to Nelly Watt po. Happy watching man ang Nelly Watt po. Kumusta ka na yung pagkan? Hello to Angelina Cortez. Happy medyo makapaturog dati so na music ko apo. Makapaturog sa nakaputi signal tagtutudo dito igamin medyo naledem-ledem so nga pasensya kayo na po ta dayunak di yanti wifi mi yanti router iso nga anusan yun kakap niya oras yu ditan yamang Derico na ni Benedicta Balansa alas 7 alas 6 di sa 6 iti malam Benedict alas 6 di sa 6 iti malam Benedict alas 6 di sa 6 iti oras iti Santa Cruz Tenerife Spain. Okay, dahil na po iti para kada kayo amin nga wanti labas na Mr. Lonely. Medyo nakapsut apo ti signal mi dito Tenerife taptatan nakuyom ngamin mapektaran sa dayunak apo diyan ti router iso nga naanusan yun kakapsat imbag to lang no mapanak di jay do mga ako mangantayo pa'y kakapsat. Hello Rosalia Prias Palma Asuncion, God bless you. Ading ko na ni Manang Perlita Aglipay Machas dahil yun po iti parakin ni Benedict Katabalansa kadagiti amin na po at Pilipinas nga pa'y nakaturo Mr. Lonely. Kumusta kayo? Rosalia Prias Palma Asuncion watching from Barin po konana. Yaman at di pa nagbubuyang kapsat na Rosalia Prias Palma Asuncion. Hello to Glory Balyonga Parbangon min dito yung Hong Kong sir konana. Kaya pa nakaturo pa po dito Hong Kong mapuyatang kayo man ay nagtrabaho pa yung numigan. Happy watching to admin na Dungo ni Catherine Escalona Cantor ni Princess Joy the Black ni Maribel S. Labon Lizardo ni Maribel Galiceria kenda kayo kami ng adminan kakapsat. Mrs. Lonely sagsama po kata kayo amin Mr. Lonely Benedict Tabalansa ni Benedict tapang kapay gayam dito yan di Payson Benedict Tabalansa tapang Yuki may kata kurang ka ko na napon Stephen Orge Yuki sabihin na siriring kapay Yuki Mr. Lonely naglagan ka kaputa at padasin ayan Pina de los Santos Madriaga Parequest Manser day bulot na ayate bulot na ayat
Ocampo, Linela Road, watching from Dubai. Good night everyone. Kumusta aming nga taga Cagayan ko na na. Di Ocampo, Linela Road. Madang mga agkatay ni Yuki Men ko na ni Apo Stephen Orhe. Agas gayen Daragsak ka Kumusta kayo amin na po nga OFWs? Yan man na suliti lubong itayan nyo kakapsat. Akan hanos kayo Apo. Stay safe everyone. Likodan na Iti laksit Apo iti paspasalan tayo nga COVID. Iti epidemya nga COVID. Alagaan anusan tayo Apo parang kumanaw tumong langanan. Hello to Glessy Recoma Rualiso Cabrera. Hello watching from Rome, Italy. Hello to Glessy Recoma Rualiso Cabrera. Watching from Rome, Italy. Kumusta kaya po dito Italia? Nadala ka po dito yung Santa Cruz, Tenerife, Spain. Akakaroon tayo lang nga po ng makadayo tayo. Ulungin ka Iti ayaman Ula ora Yaman ang kalang hindi marmarwa po kasi murag hindi tayo nga Facebook page. Nga kuya, hindi tayo nga agyam-yaman nakakapsat. Kaputa Oy, numuti biyang patayo ako ng Ilocano. Manipod iti payagan is Ballesteros Cagayan. Naipag nga aldaw kaya ang bigat yung aming kasama. Napalem, Ay ayat ganda ni tayo bakuna. Nana, niya ipakuna po Stephen Orhe. Mr. Lonely Oh Mr. Lonely Oh Mr. Lonely Kastamen, ken kasera kananos kamit nga magbiuliwang na kami kung naman ang Angelina Cortez. Medyo paspasensya nyo na po ta, medyo toy signal ko yung motiv yan. Nakapusok tantang hindi kalmana. Glory Balyonga, sir, pag talawem ngamin ni COVID din. Apo niya ka mo, ha? Yak supay, di mo la pumanaw na po, subli ko mamula di China. Kasi ado tinakit paspasyaran na, nagsubli ko mamula di China, apo tayo di tinagapon na, di ba? Iso nga, sapay ko mapo ito, mapumanaw ton. Dahil di mo na po iti request na tatay, damdamo nga nag-open na, baka buibuya pa lang, di na pato ipatukar, baka ko na. Dahil di mo na po iti para ka kayo amin nga nag-request, datoy, dua kami di tapusom, madino duwada, may salaang di ba Apo Stephen Orhe, no duwada, madi. Dato iti dua kami di tapusom. 23 nga na online, ananusan na kaputan ako ni nabayag nga live kata, mga 2 oras laang siguro. O ta, nakapsot ako di signal, medyo ala-alaan na, tadanog di kusina Iso nga, pasensya yun, kakabsat ken gagayem, no medyo agmadi-madi. Dua kami di tapusom, kastoy sir, adumet iti cases iti COVID ito yan. Na-injeksyonan na itinaminduan, tay vaksin ko na ni Apo Stephen Orhe. Ay kung ano sa baling nga bakuna, Apo Stephen Orhe. Dua kami dita puso, misang sagot ko kada kayo amin na po nga OFW, ampay nga nakaturo. Kita Amerika, Kuwait, Saudi Arabia, Hong Kong, Dubai, Qatar, UAE. Kumusta kayo amin nga sangapada? Hong Kong, Singapore, Madinukwa, saan daw umanay? Lipliputan na Namati na At syaklaeng Di tanakin Ngin kaya dua kami. Apat-pat Yung sumanang nakapoy signal ko, agawan-awan. Ala bawal ata dua kami di tapusong sir. Glory Balal Yongga datuyin.
kaunggak Gaya di ka met mabukudan Rebengek Abraim ka Tayo nalilaw Dua kami Ngayon ka ay ayate Hello to Angie Alamo. Hi, hello. 10:36 AM dito. Ikot na niya po Stephen. Okay. Ako bibiga yung kapsat. Pasensyaan nyo na po ta. Medyo nakapoy yung signal ko. Namatinak Siyak lae. Jak maawat nga dagat ng tagudwa di tapuso kenig na Shakti medyo nakapoy yung signal na siya Ulbod dayta apanagayat siksika laeng ditoy kaunggak gayam di ka met mabukutan Rebengek Abraim ka tainan linaw na dua kami ngayon ka ay ayaten ngayon ka ay ayaten Oh, dua kami ngayon kaya ayaten. Ate ada nag-request tataya pong Till Death Do Us Part ko na tatay. Itama na po no ambok nga kanta na Till Death Do Us Part. Till Death Do Us Part. Hello to Apo Stephen Orhe. Thank you very much kung data 50 nga star. Benedict, okay lang basta tuloy ti programa tayo. Okay lang basta tuloy ti programa tayo. Ni Benedict. Hello Benedict. Happy watching. Biritan na kakabsat, birit pamor. Medyo na nga to ato'y madanagan na kno akyo ka.
po makisala, dagito si Samsam Iweng Sunsunata, nga na pa nyo nakisalsalaan. All through your life, will be by your side, till death do us part. Baby, I'll be your friend, my love will never end, till death do us part. Death do us part. Baby, I'll be your friend, my love will never end, till death do us part. All through your life, okay, kakapsat medyo dayay nangatuunay kakapsat kun kagayam. You're all right. Okay. Third 20. Anusan nyo apo dahil live tinumotibiyang trying hard singer dahil kapsat yo. Iso nga orino kasta nga talagang live nga mabuyakin nga kanta na kada kayo. Ano nya di katawa kayo na tagpalakpak kay latan. Takpak kay latan kakapsat no ka. Okay, dahil man natin dahil titi para kada kayo. Happy watching everyone. Dahil po iti sagsangot ko kada kayo amin nga awanti labas na. Ayan na, medyo nakapoy po ti signal tayo. Signal ti Vodafone kapsat ken gayem. Naunay nga makwa. Nineteen nga nako na hello Katerina. Covers PH. 19 nga naka-online kabsat, happy watching. Hello Jemary Wandasan Locson. Hello. 18. I came to you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you'd understand it's not wrong I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your troubled mind, you know it's use, and I go so much for you. Want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's having you near me, holding you near me. I love you tonight. It feels so right. Feels so right. You're brave to say that you get lost in love, but open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it. I can do so much for you. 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 I can do so much
Navarro. I love you tonight, it feels so right. Feels so right. Nakapoy di signal ako ti Vodafone tatanag tutudo. Having you near me lakay ko, maiiwak ko na yung ang lakay ko. Matagal nang hindi ko napulit yung oyak, diba? Having you near me, holding you near me, I want you to stay and never go away. It's so having you near me. Okay, may isang sabot ko man dahil nga sonata. May isang Ilocano nga sa miweng, kada kayo amin kakabsat ken gagayem. Nga buybuya iti daytoy nga kanito. Daytoy apo iti para kada kayo amin. Hello, Jemary. Okay, anusan nyo apo ta, medyo agsat-sat daytoy signal ko. Para kada kayo amin apo nga ina nga nabati dagiti ang asawa yu di Pilipinas. Oh my beloved. Happy watching everyone. Anya, adakan ka, takas tu'y marikrik na. Sipod nagkita ka, sa pulan ng kadagito'y mata. Happy watching mga Angelina. Sipod Tapos kayo si nagkita Tayo. ka, rimusing ni ayat. No di ka makita, sikati ang awagan. Stay safe. Your pandemic is not over yet. Do not take any chances. I'm a participant of the Moderna Phase 3 mRNA 1270 trials. We may be having this vaccine sooner than you think. Thank you, Mano, Stephen Ole. Hello, my beloved. Oh, my beloved. Anyat adaken ka, minagnetong day tuwirik na. Awan oras adi, sikat malagip ko. Amin aka nito, ang awagak. Hello, Mami May Mayorita. Hello, everyone. Kano? Ako nagpasyara ni asawa. Di aldaw puno jak, mangigta timek mo. Oh my beloved, sikati ragragsak ko. Oh my beloved, ay ayate. Konsumpay ka, beloved ko kati so nang iayatam. Always love you with all my heart. Oh my beloved, agnay may sagato'y puso. Children, duwas part. I love you so much. Oh my beloved, 15 nga naka-online. Happy watching. Awan oras adi, sikat malagip ko. Amin aka nito, awagak tanagan mo. Kurang ti aldaw ko, nujak mangegta timek mo. Nakapoy Angie, nakapoy dinet ko lang ta. Oh my
sikat ay ayate. I always love you with all my heart. Oh my beloved, agmay-may sa kato'y puso, sildet duwas part, I love you so. Oh my beloved, sikat ay ayate. I always love you. Happy watching, Glenn Molina nyaring. Hello, Glenn Long. Kumusta ka, Glenn Long? Oh my beloved, agmay-may sa kato'y puso, sildet duwas, I love you so much. O, 18 nga naka-online. Kumusta kayo aming kakabsat? Medyo nakapoy di signal to yung abto todo. Suyaben kamit din, sir. Suyaben. Haan? Makapatulog ang mga tanalamis dito, iti pulpuloy na. At namayang di matulog kung tanalamis. Mensahe na yat, isagsabot ko kada kayo amin na pumatisod yung magkuya. Hello to Angie, alam mo naman na Angelina Cortez, ni Ading, ni Glenn na muli na happy watching. Tita ako ay hello manong Orhe. Kada kayo amin na po nga 20 nga naka-online. Thank you very much for watching. Ananusan nyo ako na di live ko. Tanupay uploading load. Nakapoy, agreklamo ng tubigat ti Vodafone. Tumawag ang manin ti Vodafone de Espanya. Mensahe na yan. I was nakapo, hindi kunot na ni signal ko ako. Mensahe sa sino pa'y ibang yawatan. Nudilaing sisika nga buong tayo tuwibyan. Well sir, aginalos tayo kung nada. Nakakuya po ti signal nga talaga aminin to yung puti biyang. So nga, ito na bigat. Kung ano magamdam, agreklamo na kapos po. Tapon, tahan na nga mapnag, natin kapiksaan nga signal tintin na. Tapos ang sound-sound, mabay na. Salat, kirimat, kaunggab, medyo makapaturo pa po na binipay patpatukar ko. Pati, nagalanos ko kukuha niya po Diyos. Gusto, tiyawan anos apo isukupan niya po Diyos.
awan ni Apo Diyos, kuna ni Apo Stephen Jorge. Gusto lang unay kakabsat, awanti anos, awanti lamo. Dahil man di pa-question ko kakabsat ken kagayam nga songbatan nyo, kung na nabasak na tayo di Facebook, kung na ka. So paya sir, ato man balsing amin, when no para sumba sir. Angela mo, no anya, iti no dijay danom, ti kaimasang kasiman, anya iti kaimasan iti bangkag, iti sanglad. No, ijay danom, ijay kadanuman ti kaimasang kasiman, anya iti kaimasang mat iti bangkag, wano sanglad, kunada. Sang bata man na dyan, diyala mo. No, ijay ka no kadanuman tinay kaimasang kasiman. Siyempre, agyajan na po dagiti siman ni naimas ti siman. siman loloko. No, dagiti ijay danom kadanuman ti kaimasang kasiman, anya mangarod ti kaimasan apo iti bangkag. Sang bata man na diyala mo. Dahil ti apo ti para kada kayo, amin nga awan ti labas na, tanong kay makaturog, 17, anong sanyo kakabsat? Okay, hello, kada kayo, amin. Madi na kayo kami nakit ti agkwan eh. Madi na kayo ti agplay, dati kwak. Nakapoy nga talaga. Dahil ti para kada kayo, amin, kakabsat. Angie, no di jay kadanuman kat ti kaimasang kasiman, anyamot iti kaimasan iti bangkag. Go, Angie. Mamuyo siyang bana pa. Ano, di danom, kadanuman kat ti kaimasan. This is the exclusive mix of Pototan Mixed Love DJs. DJ Kaimasan ti danom kasiman, anyamot ti kaimasan apo ti bangkag. Go. Hello to Liena Baldeo, watching from Riyadh, Trinidad at Suara. Hello DJ Rodrick ng mga oras mo, kasama Ahas, Nicole Beltran. Abay na imas ni Ahas, yung ulog. Tinaimas ka no apo DJ, tinaimas ije ka no, di kaimasan DJ danom. Jak amuser ko na yung alam mo. Ino ti kaimasan apo DJ, ejay kadanuman kasiman, tinaimas ka no di bangkag ka single man. Single man ko nada. Single woman. Hello guys, mga Ortega Kumarang, happy watching go to ATM. Beautiful life. Hello Trinidad Aswara, watching from Riyadh, 25 ako na online. I-wiggle yo, i-wiggle yo. Kay masa mo DJ bangkag ka single man. Katawa di gusto. Single man woman. So. Anak online, thank you very much. Kagkabunda ka po tao rin anak ko na bayang ag-live tata. This is the exclusive Sadya po mix na of yung Pototan Mixed Love nakasagana ng DJs. ag-live. So nga DJ medyo Russo and also awang gaganay gayang ang sala. Let's you to see Nakaturo ka ngamin. places and things that I made just for you and for me. Masang kano jitadang ka single man o single woman kakabsat. Ako na di Facebook na ba katawa ka rod.
O dahil titi para kada kayo amin kakabsat, ngagbubuya. Isumat lang at nga si Mreke ni Joaquim dito, ita ako na. O 18 na po nga na online na giyam-yaman na kapoy, kaya ayan ka na nanos yung mamangkat ka doon kung sino mo tibiyang, aging ka mamalpas ni life ko. Hello to Geraldine Clara Mo Tabadero, watching from Saudi Arabia. Isa lang yung kakapsat. Wait! Ezra Ortega Gumarang, Isalang, Trinidad at Suara, Pangikatibang Banaw, nga nagmalmalaw. DJ Bruce Veloso Remix. Mga batang ko na. Apo! Why? Suara. Hello to Gina Balanay Bailon. Awan kami magsalaan ko ma. Apo, pero ka mo signalan, napakakapsan. Pero ka mo signalan. DJ Bruce Veloso Remix. Kapatan Mix Song. Hi to Glory Balyonga. Ezra Ortega mga Gumarang, Gina Balanay Bailon, happy watching. Yak pa'y makalayag bossing, damdaman ton ko na na. O ilayag-layag yung kakapsat, medyo nakapsot TV, signal ko nga talaga, aminin tayo na mo tibiyang, reklamo to naknabigat iti Vodafone dito Espanya. Arabi kami na malumon. Sala, Anja. Angie, alam mo, sala, nakapoy net mo, sir. Talaga nga nakapoy, Angie. Agtututo kami nito, medyo nakuyim. Di ko mapigilan ang magalit sa net ko. Layag. Di ko mapigilan by DJ
tuturugan ng kakapsat. Kung na ni alam mo. Kasama ko yan, G. Apiawan ni Pugot. Dati iti para kada kayo amin. Kakapsat ken kagayem. O, dayaya po iti isagsagot ko kada kayo amin. Nga wanti labas na. Teko kay ta mangbirak tinapintas apo nga sunata nga para kada kayo amin. O, dito yan, kakapsat. Salayo. Itagdir mo kami, bossing ko na nasa lawar teka kumarang. Haan, doon sa kityan ko. At kay pailang, sir, ne Ma'am Nelly. Kumusta? Kumusta na giti ang dudong sa tatay? Makato ang nakaringkan. 2, 1. O, dahil kada kayo amin nga wanti labas na manang datoy. Datay request yung salat ni taga France, taga Paris kakapsat. So na tayo datoy. Nga wanti labas na hello beshi ko na ni Mami Mike ni Ezra Ortega Gumarang. Happy White King 17 nga na online. Dagiti taga. When sir, thank you very much. Kung ano man ang Angelina Cortez, gure ka man ang agpapaadanak iti signal.
Kaya talaga nga nakaapoy, puti signal mi tiga Vodafone dito, so nga masapol ti reklamo no bigat, agkaryara man ti Vodafone. Apo mayat Beshi, ti panagpalalai lang kayo bet, kadwam ni Beshi, dato, ikakapsa, kayo. Dahito yan mo, di para kata kayo amin, taga pulot, nga request da po dita. Hello to Trinidad at Suara, happy watching! Aguuray nakapo tinet, nakapoy nga talaga tinet ko dito, Wi-Fi. Evening sir, and all sponsors and viewers ko na ni Emmy Torres sir. Hello manang Emmy Torres sir, happy watching. Kung ka, kumusta ni manang mayat, agwagwag ko na ni Trinidad at Suara. Glory, balyong ga awan tuturuganin, bawal agdong sa ako. Opo, madinang kayat kakabsat ken kagayem. Madina kayat ti ko dati ini computer ko talaga nakapsot. Nakapsot apo iti internet. Nakapsot ti internet. Tino mo tibiyang. Agure ka man ng Angelina Cortez kukwak datoy kwa. 1 month free ko na da. Watch everything you love without ads ko na nakakabsat ken kagayem. Dati man ti para kata kayo amin nga wanti labas na dita taga France, taga pulot. Agsala ta karo apo. Agi taga France. Dahil ti barbarang mayat. No, datuyen. Datuyen, salayo, kapot-kapot. Alam nyo dagiti kaparehayo apo ni manang Angelina Cortez. Dagiti kakaduan na dita boarding house da. Sala lang. Hangkag agkakarayar aser ket adakes ko na ni Mana Angelina Cortez. Umama nang ang tawag datoy namin di pala namin sa Domingo agreklamo nak tanakapsot datoy internet minuti balay. Tapos into no pa nagbabayadan nagpaspas na mga agsingir. So datoy Dinggem mo biyag ko dinggem di ibagat ay ayaten ka kasta kamet kanyat denggem tuy asuk ilim tuy pusuk nabayag lang idin aditan naginniling denggem tuy putok tuy pusuk awawagan naka denggem ka din nalang umay ka tuy Oras watching from with you sir, God bless. Mabuyo gantias asu ililiwek ti agep na samsam itnyem tagapulot asa bayang tiap aprus apiras ti bokbokot ililiwek ti areng titileng tilapaya awas mo dagiti agsasala kayo po 15 nga naka-online 16 masapol pa niya pangapangato dati cellphone ko denggem mo biyag ko denggem ti ibaga ay ayaten ka kasta kamet asu ilim tuy pusuk nabayag lang idin aditan naginniling denggem tuy putok tuy pusuk awawagan naka denggem ka din ala umay ka tuy sibay pusuk umay payapay tapnon maep epam ayat di damdamu tinairut ngarakup apuyu gantias asu ililiwek ti agep na samsam
Asamayan tiap apus apa piras di bokbokon. Ililiwek tiareng eng titileng tilapayag umaikan obyag ku mailiwak kunay kenkan. Ililiwek ti kalinyuni ayat di damdamu tinairut ngaraku abuyugan ti as-asu. Winiliwek ti agep na samsam itnyem tagapulo. Asamayan ti apapus apapiras di bokbokot. Ililiwek ti karinyuni ayat ti damdamu tinairut ngaraku abuyugan ti as-asu. Ililiwek ti nasam asabayan ti apapus kanangin at tinekluko. Asabayan apapus apapiras ti bokbokot. Salamat friend, Verdi Taglipay Matya sa greetings mo sa anak ko. God bless. Hello to Rosalia Prias Palma Asuncion. Dahil po iti, aja anak mo, anak sa anak ko kunana. Dahil po iti may isang birthday song, isagsagot ko kung nagiti amin nga birthday ti dahil gal daw. Nakapoy nga talaga po ti signal, tipo daw po. Nakapoy. O, dahil yung birthday tatal daw, dahil nga daw ako. Dahil ito po iti ang birthday, iti dahil ito nga daw. Happy watching. Huwag kayo man po kitaan tayo. Dati patukar ko para kadag iti ang birthday, iti dahil ito nga daw. Happy birthday! Kada kayo amin na po ang birthday. Ngam di naman kahit di naman ang alaan nga ibababa. Aba, kaktus ko. Dahil po, wag na kayo medyo madina kayat. Agsaot-saot dati pa'y computer ko. Talagang nakaapoy kakabsat iti ko ti boda po. Dahil iti para kagitag birthday, iti dahil nga
Kaya po, happy birthday kini po datang birthday. Oh, Estra, dito yung request mo, Estra. Maulawag Mildred, madamdama kansyon tulatan man ng Emmy Toriser para kingka. Aki 16 na po nga online, gananos kayo oregal nga ninak malpasan na po nga live. Hello to Melly Williams. Happy watching. Esra, dato yun Esra. Lipatan kanti ko nakngim Saan? Tanaiwa makayat anay sangsangayan Ayat at Kinali kaguman Naiba ay mo Puno ang makaragsaga Uray awan ka malaglag ka hello to Bet Nathan Guillermo Espiritu. Happy watching Bet Nathan Guillermo Espiritu. Daging di naruway na inayaw ta Tunggal muluwag, tunggal mapanunod ka Ag nanayon ngay ayaten ka Hello to Raysen Viernes na ibang maraming sir watching from Qatar. Raysen Viernes. Thank you very much. Uray paino imandayo ka Pimaraw ka Hindi ng pagkalan. Magudat sa matay Tuy biyag ko Ang may saka tuy puso Uray awan kamalang lagi ka. Day di ladawang inang makikita. Day di laway ay nangauta. Tunggal muluwag, tunggal mapanulod ka Happy listening kada insan Catalina Casco, Joylyn Besa Viernes, Lucina Melay Antonio, Renz Garma Manuel Belanco, Bet Nathan Guillermo Espiritu watching from Saudi Arabia, Melly Williams, happy watching. 26 ako na online. Kaya mo na. Pimaraw ka, adi ng pagkata Magudat sa matay, tuy biyag ko Pasensya kayo na po talaga nga nakapoy dito eh. Pabali nag-request mahal ako na ni Mami Bal. Ag nanayon Kablawa man nagiti si Seaweed Girls, yan Sel Barnechea, Melanie Garan, Ken Insan, Catalina Casco. Ano yung bang maraming katatayo amin? Hello Lilian Bamuevo, Capasilio, happy watching to you, God bless. Sir, iya tayo na nga kanta. Ag na nayon nayayaten ka, Raysen Viernes. Magudat sa matay, tuy biyag ko Ag may saka tuy puso Ag nanayon ngay ayaten ka Ipat
Kaya nyo na po nakapoy di signal ko katangal daw. Hello, Gayem, Lilian, Bamuevo, Capasilio, happy watching. Trinidad at Suara. Di manaw ka Adin at pagka Ang nanayon nga yayaten ka. Paulo ako rin. Hello, so, Tulisa Taaka. Tulisa Taaka, nagmayat mo rin naklamakaturong takanta mo na nilisa Taaka. Stephen Orhe, happy watching. Thank you po tata 50 ng star. Apo Stephen Orhe. Love you, Sir Lisa. Thank you po na kayo. Amin na po nga 26 nga naka-online na kung kawan nyo kasi kakayim yun. Kablawak man ni Magpagig Sir kung ni Raisin Viernes. Hello Raisin Viernes, happy watching. Dahil para ni Manang Emmy Toricer. Hello Manang Emmy Toricer, happy watching. Para kin ka datoy. Ang di maulaw Mildred nga pag nagpartag kakapsat. Si kantay kapintasan, karaglabasit tay tarupan. Ilay mo anahitan, sinukat ang pinaudetan. Buo na kulayan, pintas nga aglaplapusanan. Idakis na haan nga nilagay mo, diin ka isagsaganan. Met nga tay pagkibibiyang, nulisot ti pagragsakam. Uray man amin ket na yun ang sa mulikod pa ekstensyonan. Ang ito mo'y sardeng mo kuman, talakay mo alipliputan. Sutit na nga kung kanyam, idi bardang isit ka pailan. Ay maulawak sa Mildred. Yagmet yan matarus ang tigtignay mo ng limit, Mildred. Kung nakutay ka din ang asawa, tingin ka ipatpatik. At dalaro din kereti ka pa'y laman marnek. Nyajay ko nana. Anya ka di tinagbasula. Laman o madamdama. Ay maulawak sa Mildred. Yagmet yan matarus ang tigtignay mo ng limit, Mildred. Kung nagnutay ka din ang asawa, tingin ka at talangarulong ka, gati ka pala marumarte. Si kantay kapak na nga, tila dapat palpalailangan. 24 oras ka nga online, puro selfie ka na time lang. Kasano nga damit tay pamilyang, ipay pulos o pag-serdian. Kasalaran nyo ang obram, palanggang diskanto pailan. Manangguad dapay oras mo, katanangin tayo tabyak mo. Maan-ano nung nangisintik ko, din mo ano narasay takit kitay mo. Inapatikad at may salam, nga nangaklongkin kat si buo. Papudawan tayo tapuso, tayo tapintas anapot mo. Papudawan tayo tapuso, tayo tapintas anapot mo. Anya ka di tinagbasulak ko na nakita man dato'y kakabsat. Anya ka di tinagbasulak. Request niya po Stephen Orhe. Iti Sin City, Nevada. Happy watching nga po ni Apo Stephen Orhe. Yung ukil-ukil mo. Api dajay. Ukul-ukul mo tirmuar ang mga si Anya ka di tinagbasulak kakabsat.
Anya ka di tinagbasulak ko na nag-ukol-ukol mo rapi kas jay. Dahil din kakapsat, para kata kayo amin. Para encontrar tu sitio, primero necesitas verlo claro. Encuentra tu sitio más rápido. Anya ka di tanim nam, awan niya ka di tigasat ko. Apay awan mo't adyan niya ka di tinagbasulak apo Stephen. Dahil ka di tigasat ko. Anya ka di tigapuna. Patasa natin anya tigapuna. Tira, banat, sir, kanta, kamatem. Anya ka di tinagbasulak. Awan mo dyan niya kanina nagpasulak apo Stephen. Pero kagdayan niya ka di nagbasulok ka, rumuar mo ti ukol-ukol kasano dadya yan. Ukol-ukol ako. Sa bali nga tati, mapimpindot mo sir. Pero kung tinawan niya ka di nagbasulok ka, rumuar mo ti ukol-ukol kasano datan. O, dahil nilatan di sukat ko ako, Stephen Orhe, kung dati request mo. Baliwalatan na po, Stephen Orhe, tawang mo dati niya ka di nagbasulak ang kumaperukan. Tasabali mo't apo iti rumuar no kwa. Anya ka diti nagbasulak rumuar ti ukol-ukol kasano datan kakabsat ken gayem. Dahil iti para kata kayo amin nga awan ti labas. Ay sir, nakahabulak pa ko na ni raw bipigalapon. Ala, thank you very much kakabsat ken gayem. Awo nakahabol ka pa lang kakabsat. Dahil iti apo iti Stephen, basol ti ukol-ukol ko na da. Anya ka diti nagbasulak ti biro ko apo ko ukol ti rumuar kasano datan. Dahil tilatan ti iti para kata kayo. Yung mga mata kahit di sabihin aking nadarama ang paglayo niya'y huwag mong ipagdamdam mabuting at nalaman niya. Maulaw sa dati ko ako. Dato computer ko. Okay, baliwak ka po. Baliwak nag-change. Robby Pigala po, rewatching para kay kadato yung kariring mo. J Brothers. Aking mahal, tingin mo ang puso ko nagsusumamo, muling pagbigyan mo, inaamin ko ng
pinagsisisihan ko. Sorry, mahal, nagkamali. Sinaktan ko ang puso mo, nagpatalo sa tukso. Sorry, mahal, sana ay magbalik ang tiwala mo at pag-ibig na minsan sinira ko. Sorry, mahal, ikaw lang pala ang tunay kong ligaya sa habang buhay at di pansamantala. Pangakong dinambing, paluluhain ka. Mga pagkukulang ko, pupunuan sinta. Sorry, mahal, ako'y nagkamali. Sinaktan ko ang puso mo, nagpatalo sa tukso. Sana ay magbalik ang tiwala mo at pag-ibig na minsan sinira ko. Sorry, mahal, patok ka naman yung okel. Sorry, mahal, ako'y nagkamali. Sinaktan ko ang puso mo, nagpatalo sa tukso. Sorry, mahal, sana ay magbalik ang tiwala mo at pag-ibig na minsan sinira ko. Sorry, mahal. Sorry, mahal ko na po. Hello to Chris Joy, Tabutol, Torida, Trinidad. Pau, inya to yun. Bakit? Okay, kakapsat ken kagayam. Sorry, mahal ka no apo. Wait for me. Haz tu 21 nga na desayuno ko más online. delicioso con Filadelfia. Wala pa rin mo El tuloy-tuloy sabor ako de siempre con un dati 40% signal en siya. menos. Medyo ang pakadanak-ton. Crisel Joy, Tabutol, Torida, happy watching ni Manang Angelina Cortez nga agipatpatayab dagiti iti puso. Kumusta kayo amin kakabsat ken gagayem?
We don't have to say. Dahil di kakabsat, dahil ti para ka na kayo. Trinidad at Suara. Apo, feel na feel ni DJ kumanta ko. DJ kumanta, feel na feel. Siyempre man ang ipil mo, na-feel mo kung nanano ka. We know chains. Nga nga nakakpakata na po, isang kananos kayo. Ukol-ukol, madamdama, sumarunong to. I follow the Moscow down to the cart, listen to the wind of change. Although summer night, soldiers passing by, listen to the wind of change. Listo mo na wala. The world is closing in. Did you ever think that we could be so close, like brothers? The future's in the air. I can feel it everywhere, blowing with the wind of change. Hi to Race and Beerness. Walking down the street, a distant memories are buried in the past forever. I follow the Moscow down to Gorky Park to listen to the wind of change.
permingo kuan. So, 5 years. Kala. 5 years. Sinurap naman na kita sa pagkakas. Ay, baka nakantay suda. Hindi mo lang lang. Isunod rin tamay sa. Dajay, 22. Hello! Ni Chantal, gagandang gabi sir, Chantal sa Cupaso, Bracero. Happy watching 21 nga viewers. Agyaman na kaputi pa nagbuybuya yo. Kada panagpalpalakpak yo, mangpang diti pa puso-puso, like, kada naglalaok. Thank you very much, kakabsat. Okay. Ay, paano lang for me, darling, just dive right in and follow my lead. About a girl, beautiful and sweet. I never knew the word is someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what is lost. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms. Put on the grass, listening to our favorite song. And you said you look a mess. I whispered underneath my breath, but you heard it. You look perfect tonight. Hello to Mami Mai. Katugaw ko ako ni Mami Mai. Holding hands. I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We were still kids when we saw in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time, darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in the dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Hello to Grace Luby Pakariem. Happy watching. Thank you Gray pa nag-sponsor mo yung semifinals ating. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met
ako na. Ay. Daya po di. Para ka tayo. Dahil ati isang sagot ko kada kayo amin nga OFW. Dagiti nakaidang kakabsat, nga malagip dagiti lalakay da, dagiti asawa da, nga imbati da po di Pilipinas. Dahil iti para kada kayo. Okay, 26 nga naka-online. Imbes nga pagbababay na kung madu kayo at kasano datuin. O madu, bumatit ti viewers ko. Iso nga... Algo le di. Okay, I skip at 23. Hello, Grace Luby Bakerem. Happy watching. Kada kayo amin na po nga buy-buyag. Yam-yaman tayo na motibiyang. Siyempre, nagbuya po. Awan na mga... Aha, fans ko, adi may, sinigan nila kay ko. Ay, manang Angelina Cortez. At danto nga ni manang ani kagawin din. Inkanto maki-holding hands mo it. Sa kantog live mo tanog buya kami to mo it. Kumusta kayo po dito, France? Sa di pamilya ni manang Angelina Cortez. Na kayo amin na pong hampay nga nakaturog. Thank you, Ruby Pigalapon. Happy watching. Ako nagbayag mo dati mo tin nga aglod-lod. Oh, beautiful, beautiful. Oh, bukol-bukol sumarunon kakabsat gore kay lang. Apoy, masapol pa lang ipangatok mo dati cellphone ko tanong ka-signal na. Tapi kasjayin. Dahil din na pwede para kata kayo nga sangapada. Beautiful in white, nagpintas pa ko. Beautiful in white, karaoke. 20 po nga naka-online, happy watching. Kumusta kayo amin nga sangapada? Watching. Dito iya po, iti balbaliwak. Balbaliwak 22. Oh, makapalagip ti utang dato yan, kansyon na. Not sure if you notice, but when we first met, what we have is time. My love is endless, and we to the one. You're my every reason. You're all that I'm living. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. Awanin na po ha. Medyo agpakada to niyo mo tibiangan. Ta medyo talagang abasit iti signal nyo babaliwak to apo. Oh, dahil iti para kada kayo amin 17 nabannugon sir, awan ti signalin. Signal ti nabannog ang post. Pamakada nga bilangan na po talaga nga nakapo iti signal ti Vodafone tata. Tabuyaon tayo mo ni DJ Kevin Jake do naka-live isunan. Okel. Nukuraw jay bukel tambo. Nunalabaga jay bukel bubugayo. Nunang
Nangisit jay bukel takikali Nuna sileng jay bukel ukel Nuna tangken jay bukel ay nyug dayta Nuna silap jay bukel kamatis dayta Nuna kulog jay bukel ibung dayta Nuna kuti jay bukel sikug dayta Hello to Catalina Casco Melanie Ingaran daytoyen Ruby Figalapon ukel Dagiti maya kaya nati ukel nga OFWs. Thank you ukel. Sir Alpha Joy Hipolito ukel. Nagpost ni DJ Jex saan ka makalive ko na ni Gina Balanay Bailon. Nun pulaw jay bukel tambong Nuna labaga jay bukel bugayo Nangisit jay bukel takikali Nuna sileng jay bukel ukel O day tapong iti ukel ngayon nakadya ka mo Benedict tabalang sa sige agyaman kami di pa nang linglingayon kanya mi manong apay na maturog kan Benedict bigaton apay naka-duty ka Benedict apay naka-duty ka uno niya ti trabaho mayam mota Okay Benedict apay ayam mo dakati Manila dakay abroad uno dya apay apay nakaturog Benedict hello Benedict happy watching Manipod pa'y dadat nagamamu Iulay pa'y kasanod pa ng iyaw awan ko Ayang kakabsat na imbag nga rabiyo amin na